Na ano ko na, Day. Tapos, pinatay ko ulit. Kasi yung ano ko na naman nandoon, hindi ko na natanggal. Longganisa, lukban. Lukban, longganisa. Lukban, longganisa. Magkano ba yun? Ilang piraso? Sendan mo ako ng picture. Sige, sige. Parang ayaw pa nga. Nandyan pa, nandyan pa. Labo talaga. Tapos, iyan mo sa akin tulitan. Lagyan naman ang balis nito dito. Ay, wala na, uy. Wala yun, uy. Sige na. Lagyan naman ko. Oo. Ay, ito eh. Large! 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 May iniintay yata isang tao. May katao sa pagkalagay na lalaki. Ano na yun, pinatay kong ay kanina kasi yung... Ay, pagod si Ingay. Laging... Ano yung Seth? Di may umakit ka na at hindi ko nadala yung itlog kagabi.
sa itlog. Gawin mo kayong machine. Alin? Yan. Pahirapan mo talaga ako? Hindi, yung ground meat. Nag-ano na nga siya. Ay. Ground meat. Mag-aano ako ng pasta tsaka yan. Hindi niya talaga makalimutan dahil yung pasta kahapon pa. Kaya, bakit dito clear? Sana all aga, kada ano mo ng pagdating. Ano ulit? Hina lang na to. Ipapalit ko nga doon saan. Dahil mo ako na dyan ulit. Ang tagal ilalagay ko muna sa ano. Sa taas na? Wala na dyan sa sala? Palitan ko ng ano ba? Internet.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ano naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman to, ang dami yan ng pagkain. Ano naman to, ang dami yan ng pagkain.
dami yan ng pagkain. Yun, naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman to, ang dami na ng pagkain. Ano naman to, ang dami na ng pagkain.
Ay, yun naman po, ang dami yan ng pagkain. Ay, yun naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ay, yun naman po, ang dami na ng pagkain. Ay, yun naman po, ang dami na ng pagkain.
Ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
Ay, yun naman po, ang dami yan ng pagkain. Ay, yun naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman to, ang dami yan ng pagkain. Ang naman to, ang dami yan ng pagkain.
Ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman to, dami yan ng pagkain. Ano naman to, dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman to, ang dami yan ng pagkain. Ang naman to, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
Ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ano naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ano naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ano naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
Doon naman po, ang dami yan ng pagkain. Doon naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
Ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Naman po, ang dami yan ng pagkain.
dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
Ang dami yan ang pagkain.
naman ang dami ng pagkain. Ano naman ang dami ng pagkain.
namin ng pagkain. Ang dami ng pagkain.
Mapa-internet na ano? Now, see? Fig. Ang dami yan ng pagkain.
Ang dami yan ng pagkain. Ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
Ang naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.
naman po, ang dami yan ng pagkain. Ang naman po, ang dami yan ng pagkain.